Tuturo ko sa inyo kung paano gamitin yung condenser mic natin, yung Bm800. Paano nga ba natin gamitin? I-connect natin dito sa B8 Sound Card pala. Ito guys, gagamit tayo nito, B8 card or B8 live sound card. Ito siya guys. Ayan. Ito naman yung volume ng mic. Ito naman yung reverbs or echo. Ayan. So, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung mic. So guys, ito yung mic natin na bili sa Lazada. Ayan. So guys. Ayan. Tapos, lagyan natin siya na ito guys. Ano tawag nito? Basta ito to guys. Nakalimutan ko lang. Tapos ilagay natin. Ginagawa mo. Ayan. Low. Sample ko na yan guys. Tapos ito yung mic natin nabili sa Lazada. Ayan. Hanapin nyo guys yung harap niya. Ayan. Ito yung harap niya. Tapos parang itutok nyo siya sa sa mga habang salita kayo para maging malakas. Ganito tama guys, or ganyan. Yan, hindi yung pag ganon. So, lagay natin. Check. Ginagawa mo. Tapos, ito naman yung saka ng mic. So, kung magre-record kayo ng mga kanta, kailangan natin ng pop filter. Ito. Patay na ako lang. Lagay natin dito. Ayan. Tapos ito naman yung saksakan natin ng condenser mic. Dito natin isasaksak sa B8 Sound Card. Ito siya guys, yung condenser mic. Saksak natin dito. Yan. Tapos, para marinig yung boses natin, kailangan natin ng ito, saksakan natin. Ito naman ay kasama na sa B8 Sound Card. Dalawa to guys. Ito yung isa. Tapos, saksak natin dito sa live 1. Live 1 natin guys. Ayan, live 1. Tapos, saksak natin dito sa cellphone na to. Yung saan tayo nagre-record. Tapos mamaya pa yan. So, kailangan natin dito na headphone or headset para marinig yung boses natin. Para makontrol natin yung boses natin habang nagsasalita tayo. Ito guys. Yan. So kung gusto nyo ng kung sa labas kayo, kung wari mahangin, kailangan nito ng foam.
may kasama na pong foam guys, yung Bm800-Condenser mic. So kailangan nyo ng foam, pwede nyo ilagay or mag-cover kayo ng song. Ayan. Hello. Wala pa yan guys. Ginagawa mo! Lagay na natin. So ito, isasaksak ko na sa cellphone para marinig natin yung boses natin. Hello. Ayan. Guys, may boses na ba ako guys? Naririnig niyo na ako. So, hello, mic check. So, ayan guys, wala pang echo. So, lagyan natin ng echo. So ito yung echo nya guys. Ayan. Lagyan natin ng echo. Hello. Check mic. Mic check. Check mic. Ayan guys. So todo natin yung echo. Hello. So sobrang lakas ng echo. So bawasan natin lang. Ayan. Hello. Ayan, okay na. So ayan. Tapos ito naman, malakas kasi ito guys. So hinaan lang natin ng konti, malakas. Tapos guys, meron naman siyang mga sound effects. Ginagawa mo! Ito naman yung mga adyasa na kung hindi nyo gusto yung tunog ng may adyasa naman dito. Ayan. Favor, bass. Ito yung bass niya. Pwede natin bawasan yung bass. Tapos yung record. Music. Ito music guys, ito na yung background instrument natin. Yung background music natin kung gusto na natin na ilagyan natin ng music. So kailangan natin ng ganitong wire. Tapos ilagay natin dito sa accompany instrument. Kung gusto nyo ng music background, pwede rin dito sa live 1 natin, sa live 2 pala, pwede rin natin ilagay dito sa live 2 kung mag-ano tayo, music background. Ayan guys, mamaya ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Meron tayong electro. Try natin. Hello. Ayan guys, iniba yun natin boses. Tapos ito naman, meron tayong pitch band. Hello. Guys. Hello. Ayan, music minion tayo. Sasalita tayo, music minion, no? Ito naman yung elimination. Hello sa shockwave. Hello. Yung shockwave ito, hindi ko kung paano to eh. Parang sinubukan ko to, lumakas yung boses ko. MC. Ayan, MC ba? Yung parang nagsasalita tayo sa ano. This is not your for a DJ tonight. Ayan, parang DJ. Ano natin yung MC lahat, wala na yan lahat. Tapos itong touch, ito naman yung ano natin. Kung mag-music background tayo, pindutin natin yung touch. Habang nagtugtog yung music background natin, tapos habang nagsasalita tayo, ay nawawala yung music background natin habang tayo nagsasalita. Ito yung purpose ng touch. Ayan. So, ito naman yung mga sound effects. Gusto mo ng ano, mga audience, palakpakan naman.
Okay ba? So, kailangan natin ng isang cellphone dito guys. Wait lang, kukunin ko yung isa kong cellphone. Ito siya guys, yung isa kong cellphone. Tapos, gagawin natin yung music background. So, kung napapansin niyo guys, hindi na tayo gagamit dito ng isang chord. Kasi yung B8 Sound Card ko is naka-bluetooth lang ito guys. Meron ko siyang bluetooth. Ayan, so ipukunik ko lang yung natin, yung cellphone ko dito. Kung gusto nyo, kung walang bluetooth, meron kasi walang bluetooth dito, pwede rin tayo gumamit ng wire. I-connect natin dito sa accompany instrument. Or pwede rin sa live 2. Ayan, so open ko lang yung Bluetooth natin guys. Tapos, na tayo. Ayan, nakakonect na. Tapos, play tayo dito na isang kanta dito sa YouTube. So, habang yung ginagawa nila, magre-record sila, ay gumagamit sila ng pop filter. Guys. So, check. Tayo. Check mic. Play tayo ng isang kanta. Waiting. Singer guys, so tinuro ko lang naman to. Ayan, so Dapat meron tayong B8 Sound Card para maging maganda yung boses natin, para meron tayong adjust. Ayan. Sobrang lakas pa kaya to guys. Check mic. Check. Ayan. Hello. Hello. Ito purpose naman guys, yung foam natin para kung may mga ingay sa paligid or malakas yung mga hangin, pwede natin gamitin to para i-maximize niya yung boses na sa paligid. Ayan guys. O diba? Tapos kumamit tayo dito. this is the moment when I am done. This is the moment from moment become one. This is the day. So, ayun guys, hanggang dito na lang ang aking tutorial. Sana ay nakatulong guys. Maraming salamat. Don't forget to subscribe to our my channel. Thank you so much. Palakpakan naman tayo dyan. So guys, bye-bye. Thank you.